today's video, gagawa tayo ng tayo, walang kami. Gagawa ako ng makeup tutorial para sa graduation. Let's start! Okay, first thing to do, syempre a-attend ka ng graduation, kailangan yung mukha mo, pag lalagyan mo siya ng makeup, kailangan manlinis. Ito yung ginagamit ko pang linis after kong mag-facial wash. Micellar water from Nivea and a cotton ball. Next thing to do, pag malinis na yung mukha mo at medyo nag-set na yung nilagay mo, gamit ako na serum para mas hydrated yung mukha mo. Yung serum kong ginagamit, black sugar, perfect serum from Skinfood. Tapos nilalagay ko lang siya para mas hydrated. Then, medyo ipaset nyo muna siya sa mukha nyo para hindi siya sticky. Okay, next thing to do, pag tuyo na yung nilagay nyo na serum is to prime your face before applying foundation. Para mas maganda yung lapat ng foundation nyo, mas makinis yung foundation nyo. I'm going to use this Quick Effects. Ang maganda dito, it's silicone. At lalagyan mo lang siya dun sa part na marami kang pores at oily. Next thing to do your foundation. Sa foundation, mas maganda pag may event na graduation, yung walang flashback pero lightweight pa rin siya. Ito ang gagamitin ko. This is Maybelline Fit Me. Ang shade ko ay 128 Warm Nude. 2 pumps, okay na yun. Then, mas maganda pag foundation, i-blend nyo siya with a sponge. Medyo madumi yung sponge ko. It's from AOA, yung Wonders blender nila. And, ang pagbe-blend, hindi mo siya dapat i-drag. Just dab it. Ano yung labi para mas maganda. Yan. And next ng foundation is to conceal. Pero syempre pag kulang ka sa budget at ikaw lang yung gagawa ng makeup mo, mas magandang magtipid ka na lang and huwag ka nang bumili ng concealer. But pwede mong gamitin ulit yung foundation mo as a concealer. Do-double mo lang yung layer. Double mo yung layer ng mga parts na meron ka pang imperfection. Next thing to do is to set it with the powder. I'm going to use this. Yung bench na magic powder. Magic powder ng bench. And ito wala siyang canister. Wala siyang canister. Pero nakalagay siya sa ganitong package. Kaya ilagay mo na lang sa back, sa palm mo. And laban na yun, sis. And pag graduation, ayaw mong maghulas agad yung makeup nyo. The technique is to bake. On the other parts na hindi nyo siya binake, gamit yung sponge is lalagyan nyo lang siya ng powder using your powder brush.
Okay, next thing to do is to do your kilay. Kailangan sa graduation, maganda yung kilay. Kaya mas maganda ang kilay mo is maganda yung shade. Para nga makatipid tayo. Ito ang gagamitin ko. VICECOS Contour in Confeerm. Ititrace mo lang yung natural shape ng eyebrows mo. Maganda rin na magpa-thread ka ng kilay sa mga salon na sigurado kayo na magkakaroon kayo ng magandang shape ng eyebrows. Sa pagkikilay, kailangan sa tail ka mag-i-start. Going to the center. Yung natira, siya yung ilalagay mo doon sa pinakaunahan para mas light siyang tingnan. And tip is to blend your eyebrows with a spoon para mas even yung apply ng iyong eyebrow powder. Next is to set your eyebrows. Kasi, katulad ng foundation, mas gusto mo magtagal siya kaya sineset mo siya ng powder. And for the eyebrows, para mas maging long-lasting siya at mas appealing yung color niya, is you need to put eyebrow gel. This one is from itataas mo lang yung mga eyebrow hairs mo para magmukha siyang bushy and natural. Okay, for the eyeshadow, it's just the basic eye makeup. Simple brown eyeshadow. Gantong brush, blending brush siya, and put the eyeshadow on the crease. Yung crease mo, yung buto, kung saan nagfo-fold yung palupa. Next thing to do is, lagyan mo ng kahit anong konting pink. And I'm using this Duo Blush On from VICECOS. Kuha lang ako. Ilalagay ko lang siya dun kung saan ko nilagay yung brown. And there you go. Tapos, ilagay mo lang yung highlighter dun sa center of your lips. Gagawin ko lang yung kabila and magbabalik ako. For the lower lash line naman. Ito naman is for the line dun sa lower lash line mo. Using this brush, kunin mo lang yung ginamit mong brown eyeshadow and put it near the lashes. And next thing to do is to put the eyeliner. For the eyeliner, I'm going to use this Careline. Nasa sa'yo yan. Kung gusto mo is wing eyeliner, or kung gusto mo is the eyeliner lang na walang wing. Make sure that it is really close to the lash line para hindi halata. It's not for me to say you love. Mas maganda pag may eyeliner ka kasi mas magmumukhang buhay yung iyong mata. And okay na sa akin kahit walang wing. Curl your eyelashes. I'm going to use this Everbilena Volume Curl Mascara. Waterproof siya. Kaya, mas maganda na waterproof yung mascara nyo and also the eyeliner
Para pag kahit umiyak kayo, hindi siya masisira. Mamaya na kayo maglagay ng false. Kaya swipe nyo lang yung binig. Next is the contour. Gagamitin ko lang to ulit, yung VICECOS kasi favorite ko to. Ang ganda niya tapos ang mura pa. Pag contour is dito, going down. Pero dapat mas dark yung dulo and palay. Diba? See the difference with contour and without contour. Mas nagmukha kang palay. Gagamitin yung brush is angled, mas maganda. Mas maganda na may nose contour kayo para naman medyo matangus-tangus tayo, di ba? Sa baba ng eyebrows, going down. Put powder para mas precise yung mga part na nilagay nyo ng contour. Put your blush on. I'm going to use this VICECOS Duo Blush on in the shade Superstar. Tap the excess. You smile and 2 fingers. Ika-connect nyo lang siya dun sa blush on. Ay, sa contour. Sa contour. Put your highlighter. Guys, mas maganda kung yung highlighter nyo hindi super dami kasi may tendency ka pang mag-oil up. Kaya mas maganda, konti lang yung highlighter nyo. Sa nose. Gamit kayo sa nose ng fingers. And also maglagay ka sa tear duct and sa iyong brow bone. And blend yung powder na nilagay mo kanina. The last step is do your lips. You can go for nude or go for reds. But for this video, I'm going to mix them both. This is Everbilena Skin. Naka-sale to 49 pesos lang. Apply your lip balm first. Para moisturize yung labi mo pag maglalagay ka ng lipstick. Red lipstick. This is from Sansan in the shade the Red Gleam. Or anything na red lipstick and blue. Pag pinagsama siya, ang ganda ng makalabas. Sa inner lips ka lang maglalagay ng red lipstick. Going to put false eyelashes from Taiwan lashes kasi lightweight siya and maganda siya sa mata. Natural looking lang siya. Babalik ako. Okay, and I'm done putting my eyelashes. Again, ang eyelash ko is from
Taiwan lashes, hindi siya from Taiwan. My pandikit is this one. It's the Bia eyelash adhesive. Mura lang to, 35 pesos lang na look. Pero mas gaganda yan pag magpapalit ako ng aking batch room. Magbabalik ko dito. 2, 1, go. Yan, ang fresh, diba? Pag yung makeup mo, simple lang, fresh lang, parang ang ganda tingnan, mas appealing siya. Lalo na sa graduation, pag simple lang yung makeup. Here's my outfit and it's from Ukay. Yes. May payo lang naman sa mga mag-graduation na magsasariling makeup is pipili kayo ng mga products na gagamitin nyo. Dapat sure kayo na maganda yung magiging performance nila the whole day. Kasi kahit hindi whole day yung graduation, pero of course, mag-iintay ka dun ng matagal. And of course, kailangan tumagal yung makeup mo. Kaya mas maganda, dapat sure kayo na maganda yung makeup na gagamitin nyo kung kayo ang mag-makeup sa inyo. Pero pag mga professional makeup artist naman yung kukunin nyo or freelance makeup artist, siguro naman sure kayo na maganda yung makeup, yung gawa nila sa face mo, yung makeup nila na nagtatagal talaga and maganda sa camera yung kanilang makeup. Pag syempre, di ba, picture diploma mo na fresh ka lang and mas maraming makaka-admire sa'yo pag yung itsura mo is hindi nagbago yung itsura mo pero na-enhance yung ganda. That's it for this video. Thank you so much for watching. Subscribe to my channel and follow me on my social media. Okay, bye!